Tatalon ba? Tingnan nga natin. Tatalon. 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 Teka. Balikat nga natin. Tatalon ba talaga? Tatalon. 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 Wait lang. Tingnan nga natin. Tatalon. Talaga. Ano ba talaga? Tatalon o hindi? Tatalon. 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 Tatalon o hindi? Brum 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 brum. So guys, welcome to my YouTube channel. Don't try this at home. Syempre outside nyo to gagawin. Tapos kung itatry nyo to, syempre dapat naka protective gear kayo. Kahit helmet, gloves, riding boots, pads, elbow pads. Kaso ako hindi na ako nagsuot eh. Kaya hindi ko na makakalaing hindi naman yan tatalon. Hindi rin yan tatalon. So hindi rin yan tatalon. So yun guys, try nyo to. Siguraduhin nyo riding jacket, pads, everything para sa safety nyo. Baka maya bumaligtad kayo or ako, malalaman natin kung babaligtad ba o babaligtad o tatalon o so ano lang natin guys, check na lang natin yung susunod na video na gagawin ko. Wala pa tayong maisip na content eh. So maraming salamat sa mga new subscriber and sa mga magsasubscribe pa. Thanks guys, have a good day, ride safe, and goodbye. May nakalimutan pala ako guys. So habang pinaglalaroan ko to, I wish madami mag-comment, and syempre sa susunod nating video kakaiba naman yung gagawin natin. Kakaiba at iba pa. So yun lang guys, thanks for watching, ride safe, peace out.